Gipailawom na sa state of calamity ang probinsya sa Davao Oriental human ang pagtayog sa 7.4 o 6.8 nga linog. Gipasalig ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mahatag dayon ang pondo alang sa Davao Oriental nga grabing naapektuhan sa kusog nga linog niadtong Biyernes. Ang itaganang pondo gamiton alang sa rebuilding o recovery effort sa probinsya. Daghang pamilya ang apektado ug ang mga balay o struktura ang naguba sa pagtayog sa magnitude 7.4 o 6.8 nga linog. Gipailawom na sa state of calamity ang Davao Oriental tungod sa epekto sa Doblet earthquake. Well, it's up to the LGU kung paano nyo gagamitin ito. Yung iba ginagamit para pang augment doon sa ginagawa ng DSWD. But the reason na binibigay namin itong pondo sa inyo dahil as a former governor, I know that lahat ng bawat lugar may kaibahan sa pangangailangan. Yung iba, kailangan ayusin yung water supply. Yung iba, kailangan buksan yung kalsada. Iba-iba. And that's why, ang thinking namin, ibigay na lang namin sa inyo yung pondo. Mas alam ninyo kaysa sa amin ang pangangailangan dun sa area ninyo.